Langan, sigurado. Grinder! Lakay! Hoy, Lakay! Kaya, May katoy ah! naman, May katoy! bayaan niya malagitan. Agtugaw katoy! Pagtugaw, Agtugaw ka! kumpay manahin. Kaya ituloy ta adit ako git mo! Ano? Kaya ba yung pwede-upload na dyan tutorial nga bagbagam? Ay naapo, hanga ka sa pula ng tutorial! Agtugaw ka ki din, nagadula ki din nga pasakalyempay. Katim na sabihin mo! Abay ato wasay, naglalati ba ay? Ay na Kaya mo, sa tigamitik ah! abay. Ano di pa nagkitam dito, hindi babagbagay, babalsigay na. Kawan ah! Na nakakulkul batan! Ay naapo no apay gamin nga di ka nga nagpakugit di ubing ka! Ay na. Ay naapo! Talaga nga di na kaya, uri lang ang mulmul maakawasay! Una yung data mga junjun mo na kaya! Ate manang kami sigurado! Ano ito mga grinder? Kawan ata no sigurado! Ano ba kahit abay niyo di mo nakita di ba magbagay? Klandok ba kahit yun na sa mintaw? Kawan ka no sigurado tani ay naapo nakakulbot tumo kami! Niyo di ba nakita di ba magbagay? Klandok ko na sa mintaw ba kahit ito may grinder ka lang? Kasiguro ah! Ang tagar nga nakakulkul ba? Kayang ka! Guys, tinebo. Awan. Mo render da itoy. Ampay titadamnan. Mure ka. Tugaw ka lang dita. Hindi ka pumantanaw. Ang dami bagay na. Bagay. Ay, naku. Ay, nandiyo. Tigas-tiga ka sa saan. Ano yan? Bakit? Ina, kinsaw. Ano yan? Ano nakita mo dito mga bagay kumakain? Kayaw ka titistisan makait. Kawan. Kaya naman siguro ta mabagbagi mo. Bakit? Ay!